Hello po, magandang araw po sa inyo lahat at welcome back to my channel, Mommy Flo. Andito po kami ngayon sa Lokban, Quezon para po tingnan kung ano mga kaganapan dito sa Bangihan sa Lokban. At bago po ito na restaurant, ito ay kabubukas lang pagkatapos ng pandemic. Ito po ay malaki ang espasyo at kasyang-kasya po ang mga sasakyan, kaya maganda rin pong pumunta talaga dito. Dahil ito po ay alfresco din. At preskong presko sa labas. Today is Sunday at meron po silang singer dito at meron pong band na maliit at tuwan-tuwa po ang mga kumakain at gayon din po ang mga nagiinom dahil sila po ay sayang-saya sa pagsasayaw. Hold up. Alas 4 pa lang po ng hapon ay nandito na kami para po makita kung anong kaganapan dito. Ang totoo po niyan, kakaunti pa po ang tao nung mga panahon na yon, pero kaya nagkaroon po ako ng time para maglibot-libot at tingnan kung ano ang kaganapan dito. Bago kami magbigay ng ating Tutoy, kailan ito nag-open? bago po mag-pandemic. Bago mag-pandemic. Open kayo Monday to Friday? Sato po ng Sunday po. Wala kayong day off dito? Anong oras kayo nagsasara? 8 po ma'am. 7:30 po ang last order, pero 8 po kami open. Ang open ninyo ay sa umaga ay? 8 to 8 po. 8 ng umaga, 8 ng gabi. Okay. Bali dito po sa Bangihan sa Lokban ay libre ang soup. Ito po ay bulalo soup at habang kayo ay naghahanap ng iyong o-orderin ay painom-inom ay okay lang. Kahit na isang pitsil pa ng sabaw ang iyong mainom, okay lang. Ibang klase po kung paano umorder dito. Hindi po umorder sa waiter. Umorder po tayo dito sa kanilang cashier at yung cashier ang magbibigay sa atin ng resibo. Pag may resibo na po tayo, bibigyan tayo ng number at saka dadalhin ang pagkain natin. It makes sense. Para nga naman walang takbuhang maganap, di ba? Malay mo nalasing, umuwi na bigla. Tapos hindi pa pala siya payola, o di ba? So, bali number 21 po kami at iintay namin ang pagkain dito sa aming lamesa. Habang naghihintay po kami, syempre, ay painom-inom ng sabaw. O, di ba? Ito po ang kanilang menu at masasabi ko pong pasok sa budget ng ating pamilya. Tingnan nyo po, meron po silang inasal na 2 piraso at ito po ay meron ding kasamang itlog. So basically, ito po ay pang pamilya at para sa mga tipidity mommy, pasok na pasok ito. Gayon din po sa mga barkada na talaga namang budget ang pera.
Hindi pa po dumarating ang aming order kaya ako po ay namasyal dito at dumidilim na rin at dumadami ang tao. So habang dumidilim po ay lalong kumukuti-kutitap itong bangihan sa Lukban dahil po sa mga lights nila, mga Christmas lights na talaga naman pong kaiga-igaya. O diba? Kaiga-igaya. Heto nga po, gumagabi na at naghihintay pa rin po kami ng order. Nabilang ko na rin po ang mga batang naglalaro sa labas at kulang na lang ay bilangin ko lahat ng kumukutitap dito. At eto nga po, mapapansin ninyo na napuno na rin po yung makatabi kong lamesa ng mga customer. At gayon din po, kumakanta na rin po ang ating folk singer ng gabi na yun. At eto na nga po, sa tagal ng ating paghihintay, dumating na po ang ating bulalo. Ito po ay tadyang at madaming mga gatil at ang sarap po talagang isawsaw sa patis na may sili. O diba? At kaiba rin po ang concept nila sa kanin at sa in-order namin na inasal na manok at liempo. Nakabalot po ito sa dahon na talagang parang maluto. Wow! Meron po siya nakasamang isang itlog at meron din pong isang kamatis. So far, okay naman po ang kanilang pagkain except dito sa bulalo na madaling magsebo. Pero ang concept nila ng pagkain, ditong balot-balot, panalo po. Dahil mura na ay masarap pa. Sa inyo po lahat, maraming pong salamat. Isa na naman po itong maganda experience sa amin. At sana makapunta po kayo, Bangihan sa Lukban. Dito lang po sa Lukban, Quezon. Sa inyo po lahat, mag-ingat pa rin po tayo. God is good all the time. Peace out!